Okay, let us have now the continuation of our discussion. So, nailista ko na, nabasa ko na yung dalawang list of conventions natin. Ito naman ngayon yung third one na list of convention. Curly braces denote a list of element in a set. As we can see kanina, yung halimbawang binigay ko, all the elements that we can see were actually enclosed by braces. Yung example natin na set of vowel na A, E, I, O, N, U, actually nakapaloob sila gamit ang dalawang braces na open and close braces. And not only that, actually, each element must be separated by commas. So, kailangan na may comma ang bawat element natin right after ng pagkakasulat nito. Para makita naman natin na may separation ng bawat elements. And to make it very clear, again, babasahin ko. Set notation uses braces with elements separated by commas. So the set of elements for vowels would be listed as follows. Yan. Ganyan ang tamang pagkakasulat ng set of vowels. A, E, I, O, N, U, separated by commas and closed by braces. And then nakasulat sa malaking titik ang letter V. And then yung mga object sa loob, dahil mga letter ang pinag-uusapan, nakasulat sa maliliit na titik. So yan ang ating tinatawag na set notation. Every element in a set is unique. Okay? The same element, okay? The same element cannot be included in the set more than once. Ang ibig sabihin, hindi mo pwedeng isulat ng dalawang ulit ang isang element. Kahit na 10 pa ang A, isang beses mo lang isusulat ang A sa paglilista ng mga elements sa loob ng mga braces na may meron tayo. Hindi mo pwedeng isulat ang A ng twice, hindi mo pwedeng isulat ang I ng thrice, and so on and so forth. Isang ulit lang maaaring isulat ang A. Isang beses lang actually. Hindi isang ulit kasi wala naman tayong uulitin. Isang beses lang ang pagsusulat ng bawat element. A set, again, para mas klaro, no? A set is usually denoted by capital letters such as from A to Z. Yan yung mga uppercase letters natin, mga capital letters. At ang mga element naman, small letters or lowercase letters, again, from A to Z. Or even other symbols or objects. And in fact, pwedeng mga words, pwedeng mga pangalan, yung alimbawa natin sa mga element na nakapaloob sa isang alimbawa ng set. If A is any set, capital A, and small letter A is the element of set A, then we write A as an element of A. Yung symbol na to ang tawag dyan, element. It is read as A, small a, belongs to capital A, or A is an element of set A. Ang ibig sabihin ng symbol na yan, yan ang tinatawag nating element. Halimbawa, no? Let me construct an example. Okay, A. So let me write the elements of set A. For example, naisip kong mga elements ni set A are the following. We have letter A. I also wrote 1. I also wrote star. Kunwari lang yan, no? Halo-halo yung mga inilagay kong element ng set natin. Yan. So, yun yung mga elements ng ating given set. Okay, this is just an example. Now, if I will write this notation or expression
And itinatanong ko kung true ba or false. If I will write it this way, A is an element of set A. Is A an element of set A? True. At ito yung symbol niya. So, ang sagot dito, true. But if I will write it this way, and I will use the symbol for element, but lalagyan ko ng alteration, ang ibig sabihin niyan, A is not an element of A, and that is false. Kasi ang A is element, hindi naman not an element eh. Tama? Or another example, if I will write it this way, always remember this. A, kaya lang ganito yung symbol na ginamit ko, parang letter C. A is a subset of A. This symbol, ang meaning is subset. Mamaya maliliwanagan kayo about the meaning of subset. Ang sagot dito, false. Because A is not a subset, but an element. But if I will write it this way again, susulat ko yung symbol ng subset, kaya lang lalagyan ko ng alteration, ito pa lang ang true. Because A is not a subset of set A. Okay? And then one thing, dagdagan ko pa, no? What if kung yung element na A, ganito ang symbol na aking susulat? Lalagyan ko ng brace yung element na A. And then sinulat ko A. Set A. This is, again, false. Why? Because this is not an element, but also a set, a subset. Okay? So, false ang sagot. Pero halimbawa, sinulat ko siya ng ganito. Tapos, element pa rin. Nilagyan ko ng alteration. Diyan pa lang siya true. Or another one, yan. Nilagay ko dito, subset symbol. Ito yung true. Because this is a subset. Okay? Always remember these expressions that I gave you. Maaaring ibalik ko yan sa inyong mga quizzes o sa inyong exam. Okay, so let's proceed. Now, let's look at some more examples of sets. And let me show them to you. Para lang mas maging klaro yung pinag-uusapan natin. Gusto ko lang maging malinaw lahat ng dinidiscuss natin. Kaya medyo mababa yung discussion natin. Buti na lang naka-PowerPoint tayo. Yan. Pero mahirap ang magsulat gamit ang mouse. Sa totoo lang. Yan, okay. The number 1, 3, and 5 are distinct objects when considered separately, but when they are considered collectively, they form a single set of size 3. So size 3 kasi talo yung element ng set natin. We have 1, 3, and 5. And as we can see, they are enclosed by braces and separated by commas. Therefore, it is an example of a set. Another example, set of all Oppo brand of cell phones in the world. Halimbawa yan ng set. Another example, set of all apples on a tree. Another example, we have the set of animals or set of large species of cats. The tiger, lion, puma, cheetah, leopard, cougar, and ocelot. Next one. A, B, C hanggang Z na puro mga lowercase letter. This is a set consisting of the lowercase letters of the alphabet. That is again another example. O kaya, -1, -2, -3, and then so on and so forth. Continuous yan. This is a set of the negative numbers. By the way, yung talong tuldok, and then after yung talong tuldok, wala nang kasunod na nakasulat na element. Ang ibig sabihin niyan is perpetuity. Infinite. Ibig sabihin, walang katapusan yung paglilista ng
elements ng set dito. Kasi nga naman, wala namang katapusan talaga ang negative numbers eh. Infinite yan. Okay, these are now some examples of sets again na ating pinag-aaralan. Now, we have the two ways of describing sets. Ito na, no? Meron tayong dalawang pamamaraan ng pagsusulat ng halimbawa ng set. Yung una, ito yung tinatawag nating rule method or set builder form. Sa rule method or set builder form, dito natin ipinapaliwanag, binibigyan ng description, binibigyan ng identity yung mga elements na nililista natin. Ano nga ba ang description ng mga elements na yan? Ano ba ang kaulugan? So basahin ko, no? A rule method is a notation for describing a set by indicating the property that its elements must satisfy. Rule method specifies a rule or condition which can be used to decide whether an element or member can belong to the set. This rule is written inside a pair of curly braces. So ibig sabihin nito, kailangan pa rin pala natin ng braces. And can be written either as a statement, pwede pala nating isulat as a statement, pwede ring symbolically, pwede ring combination ng mga statement at saka symbol ang ating pagpapaliwanag sa halimbawa ng set. And then take note of this, we also use this symbol na ang ibig sabihin is x such that x. Ito. Yung symbol na yan, nabibilugan ko, ang kaulugan ay ito. Ang ibig sabihin ng x such that x, kada isa sa mga miyembro. Or sabihin na natin, kada isa sa mga element na may meron ng set is an example or belong to that set. So, yun ang ibig sabihin yan. Halimbawa to, no? Susulat ko, V. And then, first and foremost, I will write the symbol. X such that X is a vowel. Ibig sabihin, kada isa sa mga element na may meron ng set natin is a vowel. So, ganyan lang ang pagsusulat ng rule method. Napapalitan lang yung meaning. Okay? Kung vowel ba yan, kung consonant ba yan, kung integers ba yan. Okay? X such that X is a vowel. Now, to make it very clear to all of you, let me cite examples para mas klaro. Kung papasinin ninyo, lahat ng halimbawa natin, naka-enclose ng braces, lahat ng statement natin. And then, hindi nawawala ang symbol na X such that X. Yan, set of primary colors. Kung i-convert ko yan sa set builder form, I will write X such that X is a primary color. Singular. Yung linking verb na ginamit ko, yung is. And then dahil primary starts with letter P, I will use the word A. But if it is a vowel, I will use the word an. Okay? Set of vowels is okay, may typographical error tayo. Dapat ang primary color dito, ang pagkakasulat is vowel. So, is a vowel. Yan. Ganyan lang kadali. The next. Set of planets in the solar system. Then I will write it as X as that X is a planet in the solar system. So, ganyan lang siya kadali. Set of colors in the rainbow. Ngayon, ito yung question mark. Ang set builder form kasi, pwede nating i-convert into tabular form. Sa tabular form, kapag sinabing X as that X is a primary color, sa tabular form,
kung i-convert natin ang pagkakasulat ng P, dapat kumpleto yung mga primary color. Dapat nandoon lahat, nakasulat lahat. Ilan ba yung primary color? Ilan ba into reality ang primary colors sa pinag-aralan natin during our grade schools? 7. 7 ba yung primary color? Very sure? Okay, let us see then later. So, importante lang naman dito is marunong tayong mag-convert. And then take note, siyempre importante din na may knowledge ka regarding about some things in our world, yung mga napag-aralan natin, di natin nakakalimutan. Set of vowel, ilan? 'Di ba? So, since knowledgeable tayo sa vowel, alam natin na A, E, I, O, U. Yan. Kapag yan ay aking kinonvert sa raster method, ganito ang pagkakasulat. B, A, E, then I, O, yan, then U. So, ito at saka yun, magkasingulugan lang. Pareho lang yan. So, ito yung way ng pagsusulat ng set of vowel sa pangalawang way ng pagsusulat ng set. Okay? Ito naman yung rule method, yung may x such that x. So, kailangan marunong tayong mag-convert vice versa. Maaari kasi nga ibigay ko sa exam ito eh. And then, i-convert nyo sa set builder form yung pagkakasulat ng mga elements. Or maaaring ibigay ko yung kanyang set builder form and then ibigay naman ninyo ang kanyang roster method or tabular form. Okay, but how will you do that kung hindi mo alam ang mga vowel na A, E, I, O, and U? Same thing here. How am I going to convert primary color into a rule method and to tabular form or roster method kung di ko alam ang mga primary colors na may meron tayo? Set of planets in the solar system. Madali lang yan. Una, P equal, and then I will write braces. And then umpisahan ko Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Neptune, Uranus, and Pluto. Siyam sila. Kasi pinag-uusapan lang is solar system. So dapat ang 9 planets makumpleto nating may sulat kasi 9 naman talaga yung mga planeta natin sa solar system. And then, set of colors in the rainbow na nakasulat sa set builder form. X as that X is a color in the rainbow. But the question is, how many colors do we have in a rainbow? Kailangan alam din ninyo yung mga kulay na yon sa rainbow. Okay, so continue. Kung merong set builder form or rule method, meron naman tayong tabular form or roster method. Katulad yan, ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Naka-enclose sa braces yung mga element and at the same time separated by commas and denoted by a capital letter na nagsasabi na set yan. Halimbawa, no, para maliwanag. Samples. Set of primary colors. P, red, blue, yellow. So, ang pagkakasulat nito, nakasulat sa tabular form. Naka-tabular form siya. Pero kung yan, i-convert natin into set builder form, katulad ng kanina. Susulat ko sa baba, X as that X is a primary color. Is a primary color. Ayan. Hirap magsulat, no? So, primary color. Yan. Primary color na lang. Yan. Ang ibig sabihin, kada isa sa mga yan, ng X as that X, ang ibig sabihin, kada isa sa mga element na may meron ng primary color, is a primary color. Yan. Kada isa sa mga element na yan, na membro ng set, is a primary color. Yan ang ibig sabihin sa set builder form.
Another example. Set of vowels, A, E, I, O, N, U. Pero kung susulat mo yan sa self-builder form, X such that X is a vowel. Katulad ng isinulat natin kanina sa self-builder form. Another example. Set of planets in the solar system. Ganito ang pagkakasulat. Unlike kanina, nakasulat X such that X is a planet in the solar system. Pero ngayon, inilista natin lahat isa-isa, kumpleto. Another example. Set of colors in the rainbow. Okay, question? May tanong ba kayo? Ito siya. Wala po, sir. Okay. Yan. So, yun yung mga kulay ng rainbow natin. For your information. Again, baka nakalimutan na. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. So, yun yung kompletong kulay na may meron ng ating rainbow na nakikita kapag minsan sa araw at umuulan. Ngayon, para mas maliwanag, let me give you an example of a tabular form. Sa pagko-convert, we have to be very careful, especially with our statement. Ang statement kailangan konkreto. Hindi nabubutasan yung kaulugan at yung ibig iparating ng pangungusap. Halimbawa to. This is written in its tabular form or roster method. If I will ask you to convert this to set builder form, palagay ninyo, paano nyo isusulat ang halimbawang yan sa set builder form sa mga natalakay natin, base sa mga natalakay natin? Anyone? Ako. Sige, anak. Ako po. Yeah. Sabihin mo na lang. E equals X such that X is a even numbers. Is an even number. Ay, pala. Is an. So, is Sorry. an. Okay, so yan. Okay, sulat ko muna, anak, no? Is an even number. Now, let me twist the question. Ihalimbawa, so yan yung sagot ni, anong pangalan? Jonel po. Deluxe. Okay. What if, ito yung given, yung ibinigay ngayon ni Jonel, mga anak, no? Ipinapa-convert ko yan sa tabular form. Do you think ito pa rin exactly ang sagot ninyo? Kapag yan ay aking ipina-convert uli sa tabular form o roster method? Kung ito yung statement, ito yung example natin, ipinapa-convert ko yan sa tabular form o roster method, ito pa rin ba ang may susulat ninyo? Na 2, 4, 6, and 8? Opo. Are you Yes sure? po. Kasi kapag Dami po siya na. kapag sinabing is an even number, marami yan eh. Actually, infinite yan eh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Assuming di nyo nakikita yan, ipina-convert ko yan sa even number. Hindi lang naman kasi 2, 4, 6, and 8 ang even number, di ba? Marami yan. Tama ba ako? Maaring ang Opo. sulat ko 2, 4, 6, 8, 10, 10. Yan. Or maaring dagdagan ko pa. Kapag kasi sinabi mong x is that x is an even number, comma, dot, dot, dot. Ibig sabihin continuous. Yan pa lang yan. Ito yung tamang sagot kapag kinonvert ko to sa roster method or tabular form. Kasi lahat tinutukoy dito eh. Lahat ng mga even numbers. Walang katapusan yan. So lalagyan ko ng dot. Yan ang magka-match pa lang. Na kapag ito kinonvert ko, ito ang output. Kapag ito naman ang kinonvert ko, ito ang outcome natin.
So, ganun lang siya. Kaya lang, kanina, ang halimbawa natin, ito siya. So, ibig sabihin, nung ibinigay ni Jonel, okay lang yan, Jonel. We are here to learn, okay, no? Yan, 2, 4, 6, and 8. Pina-convert ko siya, ito yung binigay ni Jonel. Partially, tama. But, the statement is not concrete. So, we have to be very careful with our sentences. Mag-iiba kasi ang kaulugan kapag ito ay hindi kumpleto, hindi konkreto. Okay? So, ano yung tamang sentence na kailangan kong ilagay dito? Numbers. Number naman lahat ng mga 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. What I'm trying to say is an even number is correct. Kaya lang, lagyan mo ng supporting detail. Okay? Is an even number, and then duktungan mo pa siya. Is an even number? Ano yung pwede kong may duktong sa statement na even number para ito pa rin ang sagot natin? Yan. I-describe natin yung nakasulat. Ano pa ba yung pwede nating idagdag para maging rich yung statement natin at true yung statement natin? Yun ang nagmamatter doon. Is an even number between, pwede kong sulat, between 1 and 9. Meron pa bang ibang even numbers between 1 and 9? Wala na, kundi 2, 4, 6, 8 lang. 2, 4, 6, and 8 lang. So, ibig sabihin, kapag ito kinonvert ko sa raster method, ito pa rin yung sagot natin. And vice versa, kapag ito naman is kinonvert ko, ito yung sagot natin. Kaya pwede namang sabihin na x is an even number ranging from 2 to 8. Ibig sabihin, nagsisimula sa 2, nagtatapos sa 8. So, ganun lang siya kadali. Naintindihan ba natin? Yes po. So, importante Yes po, sir. na alam nating i-convert ang isang bagay to another one, another form. But make sure, kapag nako-convert tayo, siguraduhin natin yung mga detalye. Okay? Na yun pa rin yun. Hindi magbabago ng meaning. Okay? So, let's proceed. Erase ko lang yung mga nakasulat. Kasi, nandito yung slide natin. So, klaro na ngayon ang dalawang pamamaraan ng pagsusulat ng set. Alam na natin. Question so far? Wala kayong gustong itanong? Wala po, sir. Mababa pa yung lesson natin. Hindi pa tayo nangangalate. Okay, so proceed. And kailangan lang naman natin talagang tapusin ito. Ngayon naman, aralin natin ang iba't ibang klase ng sets. By this time, makikita naman ninyo siguro kung bakit kailangan natin mapag-aralan ng mga to, no? Ano ba ang connection nito sa buhay natin? The kinds of sets. Yung una, ito yung tinatawag nating equal set. Sa equal sets, ganito lang naman kadali ang ibig sabihin yan eh. Direct to the point na ako. Kailangan lagi natin ang dalawang sample ng set. Ngayon, sa dalawang sample na set na may meron tayo, paano natin masasabing equal ang dalawa? Two sets are said to be equal if they have exactly the same elements. Halimbawa, set A and set K. Anong meron ng set K? Meron lahat si set A. Ano man ang meron si set A, meron lahat si set K. So let me show you the definition. Two sets are said to be equal if they have exactly the same elements. Halimbawa na lang, set D and M. Equal sila
kung lahat ng mga miyembro nila, meron sila pareho. Its element of D are in M, and its element of M are in D. Example, para maliwanag, no? Set D and M. Parehong may A, parehong may C, parehong may T, parehong may R, parehong may O. Ang set D at ang set M. 5 ang element ni D, 5 din ang kay M. Ano man ang meron ng D, meron lahat si M. And vice versa, ano mang meron ng M, meron lahat si D. Klaro ba ang explanation, mga anak? Naintindihan Yes ba po. natin ang ibig sabihin ng equal sets? Yes po. Okay, let me show you another examples. Set C and set E. Sir, excuse po. Yes, anak. Magli-leave muna po ako, yung screen ko po, ganyan di ko po makita. Okay, anak. Sige, okay lang, anak. Pumasok ka Pa-admit lang ulit. na lang po ulit. Okay, anak. Okay, no worries. Apo. Thank you Okay, po. okay, anak. Pangatlo, set S and set T. Puro mga symbols. Ano mang meron ng symbol na meron si S, meron din si T, and at the same time, ganun din kay S. Set P and set Z, pareho silang meron lahat. Although hindi lang pareho ng mga arrangement ng kanilang mga elements, ang importante lang naman, ano mang meron ng isa, meron din ng isa. Kumpleto yan. Set F, yan ang ibig sabihin ng equal sets. Okay, before we proceed to the second one, maliwanag ba ang ibig sabihin ng equal sets? Yes po, sir. Okay, dyan palang Yes, sir. gumaganda yung lesson natin. And you will realize later kung bakit maganda yung lesson. Pangalawa, equivalent. Sa equivalent, masasabi nating equivalent ang dalawang set kapag pareho lang sila ng dami. They have equal number of elements. At ito siya. Two sets are said to be equivalent if they have the same number of elements. Hindi importante dito kung may makamuka o walang makamuka. Ang importante, pareho lang sila ng bilang o dami ng mga elements. Pareho ng dami ng elements ang dalawang set sa isa't isa. Halimbawa, yan. Ang set S may 5 element. Ang set T may 5. Ibig sabihin, equivalent sila. And at the same time, equal sila. Okay? Pasok sila sa equal set and then pasok din sa equivalent set. Another example, set P and set Z. Equivalent sila kasi para silang may tigwa 8 elements. Another example, set A and set B. A, B, C, 1, 2, 3. Equivalent. Kahit na walang makakamuka, equivalent sila. Kasi pareho sila ng bilang ng mga elements. Ang set A may 3 elements. Ang set B, meron ding 3 elements or members. Another example, set B and set K. Pareho silang tiga-4. Alimbawa sila ng equivalent. Pero hindi alimbawa ng equal. Equivalent lang sila. Set M, T, I, N, and Y. Set N, C, U, T, and E. Alimbawa sila ng equivalent kasi pareho silang tiga-4 na members. Ngayon, mga anak, between the two kinds of set, the equal sets and equivalent sets, ano sa palagay ninyo ang konklusyon na maaari ninyong mabuo between the two? Ano yung relationship ng dalawang kinds of sets na yan na equal and equivalent? Can you please construct a conclusion between the two kinds of sets na na-discuss ko na? Ano yung masasabi ninyo? Anyone? Can you please give us a concrete solution
that will help us to understand better the two kinds of set, the equal and equivalent. Iyangon ninyo ito sa totoong buhay, mga anak. Nangyayari yan. At totoo yan. Yung equal at saka equivalent. Into reality. And in fact, kapupulutan natin ang aral. Anyone among you who can share? Ano yung nakikita ninyo? Ano yung natutunan ninyo between equal and equivalent ngayong araw? Ano ba yung conclusion na maaaring bumuo at makatulong sa atin? Ano ba yung pwede ninyong maibahagi? Okay? Jonel? Jonel Dison? Ano lang sir na ako napansin ko lang sa huli, Okay? yung tiny and cute. Parang same meaning po sila. Pero Okay, same meaning. same meaning po. But do not take it Kumbaga, as yung meaning ng tiny at saka cute. Separate yung mga okay. elements. Look at the elements. But very good, anak. Very good. Nice observation. Gemma Sembrano, yes, anak. For me, sir, yung equal set po, ano po, yung magkaparehas po sila ng bilang per set. Then po yung equivalent, Equivalent. equivalent set po. Hindi, baliktad po pala, sir. Okay, anak. Okay. Magkaparehas po sila ng bilang kahit iba-iba po silang meaning. Tapos po yung equal set po, dapat po pare-parehas po sila kahit na magkaiba po yung position nila. Okay, tama. Tama. Okay, may point. Tama si Gemma. Totoo naman talaga lahat ng nabanggit mo, anak. Okay, paras Janet. Paras. Okay, tama si Gemma, no? Ibig sabihin na pakinggan niya yung diskusyon natin, nakikinig ng maigi. About yung nagtaas ng kamay na isa. Okay, Eloisa, ano yung masasabi mo, na? Sir, yung equal po, equal sets, as in pare-parehas po sila ng bilang at pare-parehas din po ng content yung Tama? mga sets. Okay, Tapos po tama. yung equivalent po, anything po, basta pare-parehas po ng bilang is pwede po siyang maging equivalent. Okay, equivalent siya. Hindi siya pwedeng maging Apo. equivalent talaga siya. Okay, tama, anak. Sige. Another person who can construct a conclusion that will give us something. Okay, critical thinking stage tayo yan. Critical thinking.